Yan, so mga guys, meron naman tayong bagong i-review. Ang bike na nagsasabing bike lang may forever. Ang modelo ng forever bikes na to ay X80 mga guys yan. X80 29er po yan mga guys, no? Hydraulic brakes, 2x12 na po siya mga guys. 2x12 na po. Tignan natin ang specs na ito mga guys. Yan, so katabi na po natin itong bike na forever na X80 mga guys, 29er. Ang price po na ito mga guys ay 27,500 mga guys. Cash price po yan. Yan, so mga guys, pa-subscribe naman po. Then pa-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video mga guys. Yan, so mga guys, dito tayo sa top. Ang kanyang handle grip ay rubber handle grip lang po siya mga guys. Ang kanyang handle grip ay rubber handle grip po yan mga guys, no? So makapit naman po. Medyo matigas nga lang po yan. Then ang kanyang hydraulic brakes mga guys, mineral oil po yan. Unbrand po siya, no? Yan, pero maganda naman po siya pag piniga mga guys. Yan, so compress po siya pag pinipreno. Shifter mga guys ay 2x12. Yung makikita nyo po, 2x12 yung po yan. L2AX po yan mga guys. Yan, L2AX 2x12. Kanyang handlebar ay 730. Yan, 730mm po yan mga guys, no? Aluminum handlebar made by BL Taba. Kanyang negative stem, aluminum stem din po yan mga guys, no? BL Taba din po yung brand niya. Then ang kanyang headset, yan, unbrand po yung kanyang headset. Tapered headset po yan mga guys. Yan. Tapered headset. Ball bearing lang po yan. Tapered headset, ball bearing po yan mga guys. Then dito naman tayo sa kanyang saddle. Ang kanyang saddle ay made by Forever. Yan. So makapit po yan. Aerodynamic po ang disenyo niya mga guys, no? Yan, napakalambot po pag inuupuan. Then dito naman tayo sa kanyang seat post. Yan. Ang kanyang seat post ay aluminum seat post. Made by BL Taba. Ang sukat po niyan mga guys ay 30.4 po yan mga guys. Yan, 30.4. 30.4 po yung sukat niyan mga guys. Ang kanyang pedal ay plastic and aluminum ball bearing pedal po siya mga guys. Yan po yung kanyang pasunod na pedal. Ang kanyang seat clamp ay aluminum seat clamp na rin po yan mga guys, no? Quick release. Yan, quick release seat clamp po yan. So dito naman tayo sa kanyang fork. Ang kanyang fork ay coil type po siya mga guys. Then ang kanyang manual lockout. Yan, naka-manual lockout po siya. Ang kanyang stanchion ay naka-black stanchion po yan mga guys. No? Black stanchion. Yan. Ang kanyang telescopic ay aluminum telescopic na po siya mga guys. Yan. Made by Forever po. Ayan, Forever po yung naka-decals ditong stick. 9mm skewer po siya mga guys. Yan, so dito naman tayo sa kanyang wheelset. Yan, ang kanyang gulong ay made by WD, Billy Goat. Yan, Billy Goat po yung mga guys. Nakalagay dito sa kanyang gulong ay 30 ppi light, compound jet, wire feet. Yan, 2x2. Ang sukat po na ito mga guys ay 29 by 2.1. Yan, 29 by 2.1. Ang kanyang rim mga guys ay made by Forever. Yan, made by Forever, aluminum rim. Naka-spreader valve na po siya. 32 holes po yung kanyang rim mga guys. Yan, 32 holes. Ang kanyang spokes ay steel spokes po yan. Steel spokes. Black spokes po yan. Then dito naman tayo sa kanyang hubs. Ang kanyang hubs ay made by BL Tabo din po.
Yan, made by BL Taba. Naka ball bearing lang po siya mga guys. Made by BL Taba, aluminum hubs po siya. Ball bearing na rin po yan mga guys. Ball bearing, naka ball type po siya. Yan. So kung ball type yung hubs, ball type din po yung rotor. Yan, unbrand po yung kanyang rotor mga guys. Yan. Pero maganda na rin naman po. Ito po yung caliper ng unbrand na brake set mga guys. Yan. Napakaganda po ng disenyo, para siyang flat dito. Ayan, so napakakapit po niyan mga guys kasi ang ganda nung press nung hydraulic niya. So dito naman tayo sa kanyang crankset, gearset o tinatawag nilang drivetrain mga guys. So magsisimula tayo sa kanyang crank. Ang kanyang crank ay made by ProWheel. ProWheel rate po yan mga guys. Naka-aluminum arm na po yan. Kanyang chainring ay 2x. Yan, 2x po yan. Yan, dalawa po yan. Ang kanyang bottom bracket ay square type. Seal bearing na rin po yan mga guys. Then dito naman tayo sa kanyang FD. Ang kanyang FD ay naka-high band. Yan, naka-high band po sa ibabaw po yung clamp. Pang 2x po siya. Nakalagay po dito as AXL2. Yan. L2AX 2x12. Then ang kanyang chain ay made by PYC mga guys. 12 speed chain po yan. Made by PYC. Ang kanyang RD ay made by L2AX din po yan mga guys. 12 speed. So nakasulat po dito. 12 speed po yan. Then ang kanyang cogs ay 12 speed po yan mga guys. No, ang brand po nito ay ATA. Yan, ATA po yung brand yan. 1146 po yung tip niyan mga guys. Base ng kanyang cogs. Yan, aluminum po yung base ng kanyang cogs mga guys. Then ang cogs po na to mga guys ay cassette type yan. Cassette type na po yan. So kung cassette type siya, cassette type din po ang kanyang cogs. Yan, hub sa likod ay cassette type. Ball type din po siya. Ang kanyang rotor sa likod ay same lang din po sa harapan na 160mm po yan mga guys. Yan, 160mm. Ang hubs pala niya mga guys ay yan, ball bearing po siya. Then ang kanyang caliper sa likod ay nasa loob po ng kanyang seat stay at chain stay. Yan, naka push mount na po siya. Same po sa harapan, yung fork push mount din po. Medyo latest design na po ito. Yan, naka latest design na po yung kanyang caliper. Ang kanyang frame ay nasa loob na po kasi yung kanyang caliper mga guys. Yan, so mga guys, dito naman tayo sa specs ng batalya mga guys, no? Yan, specs ng batalya, kung makikita mo, smooth weld po siya. Wala pong nakikitang hinang dito. Yan, smooth weld po siya, pati dito po. Yan, so pagdating dito sa kanyang bottom bracket shell, yan, makikita niyo po yung kanyang hinang. Yan, sa mga dugtungan dito sa may kanyang malapit sa dropout. Yan ang quality po ng aluminum nito mga guys. Ang pagkakagawa po ng kanyang aluminum ay yan, nakasulat po T6061 aluminum double batted po yan mga guys. Yan, aluminum 6061. Tapos, ang decals niya mga guys ay meron po dito nakasulat na forever. Yan sa ibabaw, forever, and may forever din po sa gilid. Then, ang kanyang modelo dito sa kanyang down tube ay X80 mga guys. Yan, nakikita nyo po. Yan, dito may aluminum, so forever din dito. Yan ang kanyang decals ay may makikita mo dito na light blue, white, and green. Yan. So maganda po yung pagkaka-mixture ng kanyang decals. Then dito sa ibabaw, makikita mo nakasulat dito. Yan. Don't judge my choice without understanding my reason. Dito po sa may bandang right side, ang naka-internal dito ay ang kanyang shifter para sa FD. Then dito naman sa may bandang left side, makikita niyo po, dalawa po yung naka-internal dito. Ang shifter ng para sa RD, and then ang kanyang brakes. Yan, dito po naka-internal. Pagpasok po dito mga guys, ang labas niya dito sa may ilalim bago mag bottom bracket shell mga guys. Yan. Ito po yung tatlong housing mga guys and hose para sa brakes. Then ang shifter mga guys, ang para sa FD ay may stopper po dito. Yan, nakikita nyo po. So cable lang po yung pupunta dito sa may FD na high band. Then ang cable po na shifter papunta po sa RD ay
May stopper po dito. So mga guys, tapos na po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood sa aking maikling video mga guys. Sa lahat na subscribe sa akin, maraming salamat. Sa mga viewers din na hindi pa subscribe, pa-subscribe naman po yan para updated kayo sa lahat ng aking video. Yan, so maraming salamat po. Thank you!